Masagaw Explain, kabar sa basa na. Anay sinare akwan. Kau to, ha? 11 fighters JIT. Kau to. 17 reconnaissance and operational drone. 8 aerial refueling tankers. Aircraft pananan, ginasudi manubil na walo teman. 4 heavy military helicopters. Giya sa mga heavy military helicopters sira. Uwid na bundag giya sa mga Black Hawk. Agi yung ta Black Hawk na gina ni Melay tanwa pasuljeran. 1 F-15 jet fighter. Nakataya sumapiyaw ng F-15 na kaya batalan. 1 P-8 Poseidon Maritime Patrol Aircraft. Geso di patrol sa maritime, karagatan. 1 C-17 Globemaster Military Transport Aircraft. Geso di ingusud sa tao. Ago di mga logistic. Naman na niya na sa mga kinangla, nagyang kaya mga sundero, naginan so di rin di ingusud. Nakatata na may at sambayran. The spokesperson also said 8 additional aircraft remain intact following the strike. Ayaman na niyan na padsa inisumpat siya yang kaya Peter Panaging spokesperson also said 8 additional aircraft remain intact following the strike. Naguadong kumpanya man na niya na walo tema na liw-liw sa utamiya panarutan na adong kumpanya additional aircraft ayaman na niyan na intact. Ayaman na niyan na intact. Hindi ni masugat. Kaya intact. Following the strike. Radar and command system. Katetigan sa mga radar and command system. Yung radar and command system na paganeron na kapakayayagi so pumakasalo ni ran sa bumba. Pamanagi so command system. Bani di katawi command system. Ay mana niya na command system na pumagay sa signal auto. 7 command and control centers. Giya command and control. Nagiya so tower o amiya kapuro-puro at tutulungan yan so derpa. Pamanas ka niya ni Muay Mende sa kaplapag nagukapla yung mga aeroplano. Why? Sira ni Muay Mende o di na matumitilibay sa giyang naderpa. Napito ko na ika station. 7 command and control centers. Allahu Akbar. 6 Patriot radar units. Katagi nga Patriot radar units. Nagiya so kuan. Tatagun sa kapakaya tatagun sa truck. May len ito. Asumiyalala truck na adna miyaka turu datarono nigu. Amiyaka turu ka penggiraw niya si. Nagito na automatiko to. Inotumagaan ka ay manan yan na andid ni kasagapan yan si sagyang utabumbe na automatika miyanin ba kang uta patriot. Automatika piyanin ba yan ang uta mga pangalo. Why? Na pitero si ina naman ko na itiman ka unit. Radar patriot. Walo timang ko na yan radar system. Allahu Akbar. Naman timan na 6 patriot radar units. So gina na patriot radar units. Ayaman na niya nagina so diyang litero na itatambid sa truck. Ayaman na niya bapi anda pagwita. Ana gina so ana mga panglo yan na ria igirakwa na 10 agu 2 tagu. 10 agu 2. O ay gumigiraw ron na automatic maka sagap sa kwa na pianimbak yan ang otwa panglo. 8 early warning radar system. Walo timang ko ginga tunay ni early warning radar system na gisong mga alaon. Ayaman na niya na naka-fix. Pana, pimbulay sa giyang kaya isa derpa. Why? Na ayaman na niya na gina ni malaon. Why? Walo ko na ayaman na niya na radar system. Yung radar system na ginan so ipagiliran na sulda panglo. Why? Datar na giyang isa mambu. Na walo timang una 7 air defense missile radar system. Stop yan, minasera ng akuan. Pito ko na air defense, missile radar system. So, ayaman na niyan na pito tema na tingin na air defense. Bida-bida iniyo. Pag neron na
giyango to 6 Patriot radar units. When you see a unit na kasitiman, kauto. Movable. 8 early warning radar system. Walo timang ko na early warning radar system. Agupito timan na air defense missile radar system. Why? 7 air defense missile radar system. Kauto. Kaya manan yan, naad na spesifika para sa kuwan, missile. Why? Walo timang kon air defense missile radar system. So, mga alauna ya, kaparaw na isa mga missile. Paraw na isa mga missile. 5 long-range radars installation. Agulit matimang kon na radar installations. Ano na ini mga de, pibide-bide ni Rana. Again, radar installations. 5 FPS and FPS 17 radar system. Kata radar system pa na. 3 air and maritime surveillance radar. Nagpakakatawan na kanuna basta na maritime mon, na ibig sabihin na si saragat. So yaman na niyan na tala ko na iya, 5 timang ko na iya, kuwan. 3 air and maritime surveillance radars. So kapakayagi na si na isa kilidiragat, aya predator na na mga barko, mga naval. Oy, na 7 timang ko na Pwede pa na predator na na so mga helicopter o di na mga jet fighter na predator niyan pan. So nga radar, na dataran na no information sa yamanan yan ng uta sa puro. So, sa lakaw, so radar system, kung mga panamya kasagap sa kanin sa jet fighter, ginan. Sa lakaw man, so radar system, admya kasagap sa yamanan yan na missile. Kauto. Sa lakaw man, so radar system, so mga, ay po nga sasalo yan na, so mga 110 mm kuan so to tuguin sa kuan na dataro po sa saginga na gito. Giyang atalote man ko na yaman niya na para sa surveillance ran para sa ragat si kung mga naval nagusi kung mga pagkrus sa na yaman niya na mga plane helicopter na pagradara giyang kuan. 3 satellite communication system. Nagutalo ko na satellite communication system ang miyakwan niran. Ama na niya na mga tower ya mga ala. Uway, dito rin naging mga smart. Uway, agugyan mga globe, mga tower rin nanan. Natalo ko na ama na niya na tower. Sugyan nga radar system rin na piti barangan. Kataya, sirumanan na kabu. Radar and command system. 7 command and control centers. 6 Patriot radar unit. 8 early warning radar system. 5 long range radar installation. 5 FPS and FPS 117 radar system. 3 air and maritime surveillance radar system. 3 satellite communications systems. Ginan. So, seron sa radar system. Business and logistic infrastructure. Ay man na niyan na business, nagi sa mga infrastructure, o di na mga building. Logistics. Ay man na logistics, naging so, kapakayan na buniga. Why? When you see logistic, naging sa mga basic needs. Why? Mga pangangailangan na Iran. According to the IRG, Iranian strike also hit military infrastructure supporting U.S. operations. Kauto. Supporting U.S. operation. Mohibi said that the attack destroy. Kata akong so, kuwan. Yang abibinasaran. 6 MQ-9 Reaper drone hangars. Eman na niya nag-ies so di i-repair si kung mga adimbal sa drone. Why? Iglesia no to so gisu imba kaniran sa drone. Nanam ako na ika
nama ko na ika buniga. Kagi kena ba si ibu sa isa inged. Kagi na madakala. Paduna nga Jordan, Kuwait, Bahrain, United Arab Emirates. Giya na lang unap ka po na nating bagiran. Na umani Airbus na adna ako anon. Upaman na darpaon o di na bunigaw na ayabu tagun na drone. Nagiya. 5 fighters aircraft hangars. Kauto. 5 timang ko na ayaman na niyan na gitu ba. Pagumpian sa helicopter mga aeroplano. So laro di upaman na mga siya pa yung mga aeroplano. Pero may ilaytan wa sa salida. Ada taru gym. Why, ami akalala. Niyadagdagla kiriran taro na aircraft. Nagiya. Na ayaman na niyan na 5 ko na ika unit. 5 ko na ika building. So therefore, kapakayaan na ron sa Jordan, anas ron sa Kuwait, sa Qatar, o agin. Nakagi-apian yung bakagi nga tunay ni na Iran, naging mga US military base. 400 aircraft shelters. Kauto, 400. Ano isin ako madakala? 400 aircraft shelter. Nakataon yun ni shelter. Kapakaya parking anan o mga eroplano. Na sobra ko na nasa patagatos ko na kadaklian. So katawan yun na nga shelter. Ayaman na niya, napsirungan na nakuan. Sirungan na aircraft o di na plane. An F-15 preparing hangars. So ayaman na niya nakate. Agi sa lakaron man busudar pa na mga F-15. A drone hangars containing 8 unnamed aircraft. Gaya nga ako na ayaman na niya na drone akatataguan sa 8 tema na ma-identify mga aeroplano o di na aircraft. Sama no to naging aircraft na kapakaya rumururan sa drone. Wala. Hangar housing P-8 Poseidon aircraft koto. So ay man niya na taman sa giyang ayakuan. Parking o di na darpa agi nga Poseidon aircraft. Agi so di tanu ditero na kuan. Tunay ni di ran sa di paka tunay ni paka pleo-leo gun sa karagatan. 6 aircraft parking and flight ramp. Na namatay man ko na rampa. Udi na parking nga yaman na niyan na flight ramp. So yaman na niyan na airbase to, airbase. Nakagiya kuan mga bububa na pagkataguan sa rampa. Kau pa mako kuan matas na bapya da rampaun. Da taragi nga airport tanu siya na da rampa. Da rampaun. Na gitu. Giya kagiya mabubuanan na pagtaguan sa rampa ka para yaman na niyan na pamana miya kagiraw siya. Nya kagiraw rong ng utaplin. Mini korot sa puro na gitu dip kuno tunutan nakaplay ugin. Na yaman niyan na namaya yaman niyan na 6 aircraft parking and flight ramps. Kauto. 4 HIMARS rocket launchers. Na yaman niyan na patko na ika HIMARS rocket launchers. Giya HIMARS na kuan. HIMARS. Lagi so dia kan ditero na kuan. Kapakaya 10 agu 2 itagu why agi ang uta continue kap timber yan na. Why? HIMARS. Mga lancer ay. 4 Patriot air defense system. Auto. Pati man ko na Patriot air defense system. He also said the operation destroyed 17 weapon depot. Napad sa piano tuliran, naging asapulo ko nagupito. Ayaman na niyan na dideposituan sa ayaman na niyan na mga timbak. Sapulo agupito. So gina sapulo agupito na so ba sa organo siya na matatago si ko piti barangan. Kapakaya 2 roo, 4 saya, o di na saya na 2 isa. Lagi na sa ayaman na niyan na mga imbakan. Dideposituan ni ran sa
mga timbak. Aircraft spare parts. Nagugyang nga mga aircraft spare parts. Why? Na nga susugat nila around na. Naval equipment. Why? 12 fuel storage tanks. Ama na niyan na storage tank. Datarang napakilay tanong sa iligan. Tiburon. Amya makalala. Why? Naginan. Sa kuwan. Sa pulo ko na agudwa mga penaguan sa gasolina. Amya pakambatuaging Iran. Fuel duct. Mga pantalan ni Iran. May pantag sa nga nanakwan. Winisi duct. Naginan so pagimbakan. Tunay ni. Tuwa din na berkawiran na yaman na niyan na pagwitsan sa gasolina. Dataro pantalan. An aircraft carrier refueling platform. Kauto. Nagugyang kaya aircraft carrier refueling platform. So yaman na niyan, nagyang kaya may nga susugatiran sina kapag kaya mamagubay-ubay. Kalangon na gasolina. Yaman na niyan, ang taimbakan sa gasolina, agugutap tuda ni Ranon. Mana niyan, ang pantalan niyan. Nasa yaman busa sa bala, na sorkon man bu mga di manubila kuan tunay ni tangke di manubila mga eroplano nasan psig na makasagubsan na lumiyog na tubila na niya ng utwa piano bila niya ng utwa mga na niya na aircraft sa puro suginan miya panaro iran si senaryo ko madagala additional facilities alleged destroy included 6 underground missile bunker. Mana niya na naman ko na iya underground. Ron kita tago sa mga missile. Agi ang United States of America na naman ko na ika underground. So gitu ba? Kapag kayo manider pa na sa teman. Kata nama itiman. Nama ika underground. Aron kita tago sa mga missile. 6 aircraft maintenance center. Kata. So, naman ko na imambuka kuwan. SIAP, maintenance. SIAP. Di siya pa ng mga aircraft. O di na mga plane. 2 signal intelligence communication center. Wow. Signal communication center. Baginda sa mga tower. Data intelligence hub. Auto. Eman, yan na giso kuwan. Kapag opisina ini sanibarat sa mga data mga intelligence section ginan and artificial intelligence processing center so kapag isa ini ka opisina magubay-ubay artificial intelligence processing center so sano pa masulangon ng mga intelligence and Amazon data node an unnamed surface vessel storage facility. Naguging nga tigyan na di pa na matatandu. Ayaman na niyan na tunay ni surface vessel storage facility. Di tayo ni katawan. Uwi na vessels. Ayaman na niyan na mga barko. Kapag kaya unnamed surface vessel storage facility. Kapag kaya kuwan. Mga pantalan na mga parking anabal. Wah. IRGC claim more than 200 US troop kill. Kata ba? Guys, ini balita tanong kaga adiran di isiskilaan. Sa Amerika, nagugyang ang Pentagon. Agyang kaya kiptepokan. O di na kapagma. Agyang kaya mga agyay Trump. Kapag may Trump sa gingaya kaswaltes na gumiyamatay. Peter wag yang aya Iran adno to so bilangan more or less 200 ang mga sundero Amerika miyamatay. Mohibi reject official US casualties figures calling them an outright lie. Ayaman na niyan na tempuan yan diretso. Agyang aya ditero na casualties Sagyang aya Amerika nagitigin na kapamraka Away. Aya katitunian na sobra suduga to sa miyatay kiran. He claimed Iranian strike hit 8 US military bases during Operation Nasser 2.
Peter wag yang kaya Iran, ayaman na niyan na walo tema na tigyan a US military base, ami nga susugat, apakailid no pamasagyan kaya satellite. Nagagawi pan, including one installation containing 20 hangars that were destroyed. According to the spokesperson, more than 200 American military personnel were killed during operation, while the number wounded was far higher. Nga tigyan na mga Amerika, nadno to subilangan na 200 ang mga personnel amia matay kiran. Na mas mala pa ni bilangan na tigyan so miya matay kiran, adi sumya ang lakiran. Why? Ay man niya na mas mala so bilangan ko miya nga angal, adigyan nga 200 miya tayron. Suginan. Pag may nagyang ayairan, na mas mala, so angal, adi sumiyatay. Wina, pitiriran na, so miya angal, miya tayron, na yaman na niya na, ano to subilangan na 200.